She is really powerful. Sa una, akala ko magkakahiwalay lang sila. Iba't ibang kwento, iba't ibang lugar. Pero habang mas tinitingnan ko, parang may koneksyon. At mas nakakatakot pa roon. Parang may mali sa lahat ng nangyari. Sa mundo ng Pasipay, may 4 na kabanata ng katatakutan, 4 na lugar, at 4 na kwentong matagal nang nakabaon sa dilim. Mga kwentong puno ng misteryo, kababalaghan, at mga nilalang na tinatawag natin mga halimaw. Pero natanong mo na ba kung sino talaga sila bago sila naging mga halimaw? Ano ang nangyari kay Emilia Luder? Paano naging isang mabangis si Karen? At bakit hanggang ngayon patuloy pa rin nangunguha ng mga bata si Agnes Rose? Sa bawat kabanata ng Pasipay, isa ang layunin: hanapin sila, pahinain sila, at tulungan ang isang organisasyong tinatawag na PAH Incorporated. Pero habang mas lumalalim ang mga kaso, isang tanong ang unti-unting bumabalik: sino ba talaga ang mga nilalang na ito? At bakit pare-pareho ang kanilang patutunguhan? Ngayon, isa-isahin nating tuklasin ang buong kwento ng Pasipay. Nagsimula ang lahat sa isang batang ampon, si Emilia Luder. Isang bata na dinala sa isang lumang mansyon na siya ring nagsisilbing funeral parlor. Sa unang tingin, tahimik lang si Emilia. Hindi palaimik, mahilig sa mga manika. Sa simula, akala ng mag-asawang Luder, isa lang siyang batang nangangailangan ng pag-aaruga. Pero nagkamali sila. Dahil sa loob ng bahay na iyon, hindi simpleng pagpapalaki ang nangyari, kundi mga eksperimento, mga ritual, mga bagay na hindi dapat ginagawa sa isang bata. Ginamit si Emilia bilang tulay para sa mga patay. Sa bawat bangkay na dumadating, gumagamit sila ng 2 manika. Isa sa bangkay, isa kay Emilia. Sa pamamagitan nito, sinusubukan nilang ilipat ang presensya ng patay papunta sa manika. At si Emilia ang nagiging tagapamagitan. Sa una, gumagana ang lahat. Nakakausap nila ang mga patay. Pero habang tumatagal, may nagbabago. Hindi na siya normal na bata. May ibang presensya na sa kanya. Hanggang isang gabi, pinatay ni Emilia si Gretchen Luder. At mula noon, hindi na siya kailanman naging pareho. Iniwan siya sa mansyon kasama ng mga manikang hindi na basta laruan,
At mula noon, may mga pagkakataong ang mga ito ay gumagalaw. Parang may natitira pa ring presensya na hindi kailanman nawala. Sa puntong ito, dumating ka bilang PAH. Misyon mong kunin ang kinakatakutang bata. Sunugin ang kanyang mga manika na isang paraan para siya manghina at dalhin sa lugar na pinaniwala sa iyo na angkop para sa mga ganitong nilalang. At doon ko napansin, pare-pareho ang nangyayari sa kanila. Ang ikalawang kaso ay nagsimula sa isang malawak na bukirin. Si Karen, kasama ang asawa niyang si Joe at ang kanilang mga anak. Tahimik ang buhay sa bukid, pero may mas lumang kwento ang lupaing ito. Isang pulubi ang dumating noon. Humihingi lang ng pagkain, pero siya ay itinaboy. Bago siya umalis, may binigkas siyang sumpa, isang kagutuman na walang katapusan. Mula noon, may kakaibang presensya na sa lupain. Parang may bagay na hindi nabubusog. Ang mga tala ng nakaraan ay nagpapakita ng unti-unting pagbabago sa pamilya. Hanggang isang araw, may natuklasan silang libingan sa sariling lupa. Isang kahon, matagal nang nakabaon. Pagbukas nito, isang mabahong hangin ang kumalat at naamoy ito ni Karen. At doon nagsimula ang pagbabago. Unti-unti, hindi na siya nakaramdam ng kabusugan. Hanggang sa dumating sa puntong hindi na niya makontrol ang sarili. Kinain niya ang sarili niyang mga anak. Si Joe, ikinulong siya sa barn at doon siya iniwan. Hindi pinatay, hindi iniligtas, basta pinabayaan. At nang dumating ang PAH, pinahina siya gamit ang lasong manok. At tulad ng unang kaso, isinakay siya at dinala sa headquarters. Ang ikatlong kaso ay hindi nagsimula sa tahanan o bukid, kundi sa loob ng kagubatan. Isang mansyon, nakahiwalay sa lahat. Si Agnes Rose. Binansagan siyang mangkukulam dahil sa mga batang hindi na kailanman bumabalik. Sa loob ng mansyon, may mga ritual. Kapag may batang dinala, hindi na sila lumalabas bilang tao, kundi bilang mga manika. At ang mga ito ay inililibing sa sementeryo malapit sa bahay. Parang patunay na may bagay na hindi dapat pinapakialaman. Para siya mapahina, gumamit ang PAH ng mga ritual na kontra sa kanya. At sa huli, nakuha rin siya at dinala
sa parehong lugar. You captured the witch. Sa dulo Prepared ng several lahat, tools and keep her. iisa ang pinupuntahan ng mga nilalang, We'll contact you isang when we need pasilidad sa ilalim ng lupa, ang headquarters ng Welcome to PAH, Paranormal Activity Helpers Headquarters. Paranormal Mangle, keep all Activity entities Helper. contained. If you Isang malawak na containment facility, puno ng mga selda. May 8 kabuuang nilalang sa sistema. Kabilang dito, Emilia Luder, Karen, Agnes Rose, at iba pang hindi ganap na maipaliwanag na entities. Isang nilalang na may anyong kambing. Isang bagay na may hawak na beach ball. Isang figure na natatakpan ng kumot ang ulo. Isang green na goblin-like entity at isang mass entity. Sa lahat ng nasa pasilidad, may isa na itinuturing na pinaka-delikado, si Shag. Siya ang pinagbumulan ng kuryente ng buong headquarters. Ibig sabihin, ang mismong sistema na kumukulong sa iba ay nakadepende sa kanya. Ang mga selda ay umaandar gamit ang electrical containment. Kapag humina ang kuryente, isa-isang bumibigay ang mga kulungan. At sa likod nito, may supervisor na nagmamasid at nag-uutos. nothing can get me. Isang gabi, nawalan ng kuryente ang buong pasilidad. At isa-isa, bumukas ang mga selda. Nakalaya si Emilia, si Karen, si Agnes, at ang iba pang entities. Sa unang tingin, parang simpleng containment failure lang ito. Pero sa mas malalim na pagtingin, may mas malaking tanong na lumilitaw. Isang sistema na nakasalalay sa isang bagay na hindi dapat kinokontrol. At isang pasilidad na hindi kailanman ganap na hawak ang mismong pundasyon nito. Sa simula, malinaw kung sino ang kalaban. Mga nilalang na hindi na tao. Mga entity na dapat kontrolin. Pero sa huli, nagbabago ang tanong. Paano kung hindi sila ang problema? Paano kung sila ang mga naiwan? At ikaw, ang tumutulong na panatiliin silang nakakulong. We can finally At relax. kung totoo yun, The power's back on. baka ang Everyone's tunay in their na mali cells. You did ay a great hindi job keeping ang the mga place safe. halimaw na hinahabol mo, Really appreciate kundi ang sistemang nangingibabaw sa kanilang lahat. Let's see what jobs we have lined up. Ako si Quarentito. At dito, ang horror ay hindi lang nilalaro. Ikinukwento. At hindi pa ito ang huli.